Maridyn and welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, ay welcome na welcome ka dito. Okay, so for today's video, mag-DIY tayo. So yung last na ginawa kong video mga kamars is ni-resize ko lang yung oversized na waist ng jeans. And for today's video, gagawa tayo ng panibagong hack. Since hindi pwedeng lumabas para mag-shopping dahil sa panahon ngayon, why not gumawa na lang tayo ng trendy tops using our old clothes, diba? Nakatipid na tayo, ligtas pa tayo, diba? And before we start mga kamars, please press the subscribe button below and don't forget to click the notification bell para updated ka lagi sa channel ko. So, ayan na nga mga kamars, suot ko na tong i-DIY natin. Ayan, malaki siya kasi hindi yan sa akin, sa papa ko yan. And since hindi naman na yung ginagamit, hiningi ko na lang. Kasi sayang naman kung naka-stock lang. So, naisip ko, gawin ko na lang tong crop top. Kayo din guys, yung mga old clothes nyo, pwede nyo ding i-refashion kung gusto nyo. So, ang gagawin natin dito mga kamars is ika-crop top lang natin siya. Oo mga kamars, napakasimple lang nitong gawin. And nakikita ko din uso talaga yung polo crop top ngayon. And gagawin natin yan. Gamit lang ang ating mahiwagang kamay. Kasi wala tayong sewing machine. Kaya magba-backstitch tayo. Come on! Kaya. So, ayun guys, kumuha ako ng sample ng crop top. And ngayon, susukatin ko to sa polo. Tapos, yun yung gugupitin natin. And, nag-adjust ako ng 1 inch mga kamars para sa allowance. So, ayun mga kamars, nagupit ko na siya. And, naglagay ako ng 1 inch allowance para sa garter mamaya. And itong natirang tela guys is magagamit pa natin to sa isa pang damit. So isi-set aside muna natin siya. So ayan, simulan na natin. So ayun, kumuha ako ng tape measure at nagsukat ako ng 1 inch. And yun yung gagamitin para may space na paglalagyan ng garter. So, ayan, lagyan natin ng safety pin para maayos ang pananahi natin mamaya and diretso lang at hindi maligaw ng landas yung pananahi natin guys. So ayan, natapos na ako sa pananahi dito sa harap guys. And nilagyan ko siya ng pin para diretso lang yung pananahi natin at hindi siya lumihis sa landas. Diretso lang yung dap. Ayan, itutuloy na natin. So, ayun, natapos na ako sa pananahi mga kamars. And nagtira ako ng konting space dito sa part na to. Dito. Ayan. Para dito natin ipapasok yung garter mamaya. And pag naipasok natin yung garter, saka lang natin itatahi yung space na to. So, ayan, tanggalin ko na muna itong mga safety pin na nilagay ko kanina. Okay guys, gagamit lang ulit tayo ng safety pin. Lagyan lang natin ng safety pin yung garter para maipasok natin yung garter dito sa butas or dito sa space na to. So, ipasok na natin. Ay, mali. Wait lang. Bobo ka ba?
Come on! Mali, isusukat ko pala muna tong garter sa waist ko para alam ko kung gaano kasikip yung gagamitin. Ay, sakto lang pala siya. Sakto lang. So, ipasok na natin. Yung space pala guys, depende sa garter na gagamitin nyo kung yung maliit or malaking garter. Maliit na garter lang kasi itong ginamit pa kaya maliit lang din yung space. Yan na yan guys, naipasok ko na siya and ipagtutong lang natin itong garter. So, itatay na. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, it's never the same. I guess I kinda like to wait no more the pain. Now the day bleeds. So, ayan guys, napagduktong na natin yung garter. So, hilain na natin. So, and tatahiin natin ngayon yung space na tinira natin kanina. So, tahiin na natin ulit. And ayan, natahi ko na siya mga kamars. And, baliktad lang natin. Zero result. Yes. Ito na siya mga kamars. Tcharam! Ayan. Tcharam! Ayan na siya. Ang cute. And, mamaya na natin siya itatry kasi may isa pa tayong gagawin. Yung extra fabric kanina. Pwede pa natin gawin isa pang damit. So, let's get it on. So, ito na yung extra fabric kanina. So, ito yung sinat-aside natin kanina. And, pwede pa natin itong gawin isang crop top. So, isusukat ko lang siya sa katawan ko. Isusukat ko na lang. Dito siya guys. So, lalagyan ko lang ng safety pin. Lagyan lang natin ng safety pin guys para alam natin kung saan natin siya ikakat. Okay. Yung safety pin na nilagay ko. Ayan. So, ikakat na natin siya. And ayan, naglagay na naman ako ng pin para hindi maghiwalay yung tela mamaya pag ginupitan ko na yung excess. And after natin maglagay ng pin, pwede na natin itong gupitin. Na yan guys, ipahit na din ulit natin ito. Space pag ito. At nilagyan ko lang din siya ng
pin para hindi maligaw ng landas yung pananahi natin. So, ayan natin. So, ayan guys, natahi ko na siya. And, ayan, sorry. And ayan. And dito sa dulo guys, itatahi lang din ulit natin. Tutupiin ko lang siya ng 1 inch ulit. Ng kahit 1 inch. Kasi, lalagyan natin yan mamaya ng tali. So, ayan guys, tinold ko yung dulo. And lalagyan lang ulit natin ng pin. Para diretso lang yung pananahi natin mamaya. Ayan guys, nalagyan ko na siya ng pin. And then, itatahi ko na siya. So, ayan guys, natahi ko na tong dulo and bubutasan lang natin siya sa gitna para ilagay itong tali. So, itong tali pala guys na gagamitin ko is sintas ng lumang sapatos ko. So, di naman na ginagamit kaya gamitin ko na lang dito sa damit. Gamitin ko na lang siyang panali dito sa damit. So, lagay na natin. So, bubutasan ko lang itong gitna, guys. Bubutasan ko lang dito sa gitna. So, ayan guys. Lagyan lang ulit natin ng safety pin yung tintas, yung tali na ipapasok natin dito sa butas. Ayan, ipasok na natin. So, ayan mga kamars, naipasok ko na siya and gagawa naman tayo ng strap. So, kumuha ko ng extra sando ko guys, tapos isusukat ko lang yung strap niya dito para alam ko kung hanggang saan yung hugupitin ko. And, ayan, bigyan lang natin natin. So, ayan guys, nilagyan ko na naman ng pin yung tela para hindi ako mahirapang magtahi mamaya. And ayan guys, nalagyan ko na lahat and tatahiin ko na to. And ayan guys, kumuha ako ng yung malaking sinulid or stick or kahit anong stick na pwede ilagay para maipasok. Ito para mabaliktad, I should say. Para baliktarin itong tinahi natin. So, ayan, pasahan.
So, ayan guys. Nabaliktad ko na siya and itatahi ko na dito part. Yan. So, ayan guys. Natahi ko na siya and ito na siya. Tcharam! Ayan. Tahi ko na yung strap niya. And nalagay ko na din yung tali. And itatry ko na natin. Come on! So, yun lang mga kamars. Imagine, naka 2 tops tayo using our old clothes. So, I hope you guys enjoyed today's video and found this hack so helpful. At sana makagawa din kayo hanggat naka-lockdown pa tayo. Para after ng lockdown, ay pang-OOTD na tayo. And give me a thumbs up guys kung gustuhan nyo. And i-comment nyo lang din sa baba yung mga suggestions nyo. At kung na-try nyo na din to, hack na to. And be sure to subscribe to my channel kung hindi ka pa nakapag-subscribe. So, subscribe mo na yan. And, yun lang guys. So, thank you so much for watching and see you on my next video. Bye-bye! 1, 2, 3, come on!